Ah, magandang araw mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Christopher Alcibar para sa ating YouTube channel, Laban sa Bungero. Inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe sa ating channel para mabigyan ko po kayo ng mga ideas tungkol po sa pagsasabong. So mga kasabong, ang ating uh, tatalakayin ngayon ay ang uh, at uh, tupada o illegal na sabong sa gitna ng enhanced community quarantine. Anong batas ang nalabag dito? Ayan, yan po ang ating uh, tatalakayin dahil po ay uh, uh, of course ito po ay hindi natin iniisip, no? So, marami po tayong mga kasabong dyan na nagsasabong po sa mga mga sabungan sa mga bukid na kaya pala hinuhuli tayo ng mga pulis kasi po batas po ito dahil nga pandemic so iniiwasan po yung uh, magkaroon po tayo ng hawaan ng COVID-19 ayan po kaya hinuhuli no so ang sabong or cockfighting po ay isang tanyag na libangan at aliwan po nating mga Pilipino. Of course, mga magsasabong, no? So, ito ay nagpapakita po ng ating, uh, of course, tradisyon or kultura na nagsimula po sa unang panahon ng mga Kastila. So, pinapahintulutan po ito ng ating uh, gobyerno bilang isang... Uh, Uh, regulated gambling. So, para sa mga legal na may kwalifikasyon na namamahala ng mga kakpaiting arena Subalit, uh, sa pagdaan po ng uh, mga taon sa nasabing uh, libangan at aliwan ay nauwi na sa pagkalulong ng ating mga ibang kasabong dyan no? sa nalulong na po sa sugal ng ating mga kababayan na nagdudulot na ng problema sa trabaho, uh, sa pamilya, at sa pinansyal na aspito ng ating or ng isang tao. Of course, na ano, nalulong na sa sabong ang ating mga uh, kumred dyan ng mga sabongero. So, upang masiguro ng ating gobyerno na ang sabong ay hindi maging kasangkapan sa ang controlled gambling at maiwasan ang di magandang epekto nito sa ating lipunan. So, isinasabatas noong ika-9 ng Mayo 1974 ang Presidential Degree 449 o ito yung tawag na Cockfighting Law of 1974. Ayan. Ay Presidential law po iyan. So, ito ang pangunahing batas na namamahala sa pagtatayo ng operasyon, uh, pagpapanatili at pagmamayari ng mga kakpets ayon sa Seksyon 5D ng batas na ito. So, ang gobyerno po mga kasabong ay uh, pinapahintulutan ang sabong sa araw ng linggo. Linggo lang po at legal na pista opisyal. ayan So mga legal holidays at sa mga piestang uh, piestang lokal, yung mga pista pala sa barangay pwede 'yan, no? Na hindi hihigit sa tatlong araw. Of course. So sa presidential degree, pinagbabawal din po ang pagsasagawa ng sabong sa ito yung mga Rizal Day, no? Uh, uh, December 30 ang Rizal Day. So, Araw ng Kalayaan, June 12. Uh, yung uh, National Heroes Day, mga Holy Thursday, uh, Good Friday, yan. Or yung mga Araw po ng Eleksyon, or Preference day, yan po yung mga bawal magsabong na naayon sa batas. Ayan, presidential degree 449 po in 1974. So, mga kasabong, ang anumang pagdaraos po ng sabong sa alinmang lugar sa ating bansa na walang kaukulang pahintulot ng ating mga gobyerno ay Of course, tinuturing yan na illegal. Ayan. So, mga kasabong, what's out po kayo? Dahil nga po, napakadelikado po ang pataw ng uh, ating mga kasabong, uh, mga kasabong dyan kung mahuli kayo ng mga pulis. Dahil nga, presidential degree 449. Ayan. Itinatag noong Mayo noong Mayo yan, no? So, pagka nahuli ka, mga kasabong, 30,000 to 50,000 pesos po ang multa. At may pagkapriso pa na, of course, 6 uh, six, six months to 6 years. So, mga kasabong, Uh, sanay wag po kayo magpasaway na magsasabong kayo sa buki dahil ligtas po kayo doon at hindi po kayo mahuli. Pag time welcome na mahuli po kayo, kawawa po kayo. Kaya wag na wag na po kayo magsabong. Dahil sa ngayon po, bawal. Bawal na po magsabong ngayon dahil sa Of course sa gitna tayo ng enhance community quarantine gawa sa COVID. Kasi ayaw ng gobyerno na uh, magkaroon tayo ng COVID dahil nagkukumpulan tayo. So ayan mga kasabong, sana'y ay maliwanag po sa inyo kung bakit kung bakit ah uh, hinuhuli po tayo ng mga pulis. Sana ay 'wag po tayong magsabong dyan at kumpiyansa dahil Napakalaki po ng multa. Ayon po yan sa Presidential Degree 449 noong Mayo 1974. So what's out mga kasabong. Huwag kayong kumpiyansa. O ayan. Ah, nabigyan na naman kayo ng uh, tips o mga idea. No? Kahit hindi po ito sa kuan, ito po ay napakahalaga dahil yun nga, eh baka eh mahuli tayo diyan kumpiyansa sa sarili yan. Ingat lang po kayo. Marami pong salamat.